Pagkatapos natin matikman ang masarap na kaliskis ng kalasyaw at ang masarap na hituan ng Binmali, Pangasinan, ang Kawawang Kuboy naman po ay nagtungo dito sa siyudad ng Alaminos City para lang matikman ang masarap na seafoods ng Island Tropic. At sa ngayon po ay mayroon po tayong kasamang banyaga kung saan isa rin po siya sa nawiwili sa masarap na pagkain ng Island Tropic. Ang Island Tropic, mga kakuboy, ay kilala dahil sa murang pagkain nito at siyempre sa napakaganda, very quality at sa lasa, swak na swak sa masa. So ayan mga kakuboy, samahan po kami para pulsuhan ang masasarap na pagkain ng Island Tropic na matatagpuan dito lamang po sa pantalan ng 100 Island, the City of 100 Island, Alaminos, Pangasinan.